happy Monday. Today is June 17. Ngayon yung schedule ko para sa nails. Magpapa-SNS tayo. And yung luggage, naalala yung kagabi, magbabawas kami doon kasi sobrang bigat niya, guys. So babawasan talaga siya kasi hindi pwedeng dalhin lahat yun. So siguro ang tatanggalin ko ay yung tuna. Sorry pa. Maglagay lang tayong konti. And pag okay na dito, magpa-box ulit. Ito mga papapadalan kita maraming tuna. Gustong-gusto kasi ni Papa yun. Kaya bumili ako. More than 20 kasi yun. Siyempre, nasa kan yun. Mabigat. So, magbabawas tayo. At saka iba pa, babawasan natin. And mamaya, kukunin ni dyan yung scale kila Dad. Si Dad pala, guys. Tsaka si Mom. Bukas ang flight nila papuntang Philippines. Yes, pupunta rin sila ng Philippines. Hindi nga lang kami sabay-sabay. Hindi kami sabay-sabay kasi nauna ata sila Mama. Hindi ko lang alam. Basta hindi kami sabay-sabay. Basta sunod-sunod. And also, si Talana. Kailan naman nag-flight si Talana? Nauna si Talana. Ngayon, kahapon ata nag-flight si Talana papuntang Philippines. So, magkikita-kita na lang kami doon. So, magkakaiba yung aming flight. Before, nung umuwi kami, sabay-sabay. But this time, hindi kami nagkasabay-sabay. Kasi si Talana nasa Adelaide na siya. Tapos si Dad, tsaka si Mom, hindi ko alam kung ba't hindi kami sabay. But yeah, so, kahapon yung flight ni Talana and the family. Tapos, mamayang gabi, pupunta na si Dad and Mom sa Melbourne, ipagdadrive sila ni Mel, and tomorrow yung flight nila, morning. So kami naman, ang flight namin is Wednesday. So pupunta kayo ng Melbourne tomorrow night. So yun ang aming mga schedules. Yeah, hindi kami sabay-sabay. So mamaya kukunin ni dyan yung scale kay Dad, kasi si Dad gusto niya doon muna yung scale hanggat hindi sila umaalis kasi may mga dala siyang meat. Pasensya naman kung alug-alug kayo dyan, guys. Wala tayong pang-mount sa car. So yun yung guys, si Dad kasi nagdadala siya ng meat. So nasa freezer pa. So i-wait yun ni Dad later bago sila umalis. Na-wait niya na pero gusto niya lang ma-make sure na bago ilagay sa car, i-wait niya yung kanyang luggage. Ang dala ni Dad ay bacon. Mga meat dito kasi si Dad medyo siya, fussy siya. So mas gusto niya yung meat dito compare sa atin. So hindi ko naman masisisi si Dad kasi masarap talaga yung meat dito tsaka yung bacon. Pero sa akin yung bacon mas masarap sa atin. Iba kasi yung bacon dito, guys. But syempre yun ang kinasanayan ni Dad. So yun, guys, yung ating ganap. So mamaya kami, magbabawas ako, and yeah, so I will update you guys. Magpapa-SNS lang tayo, and plano ko rin mag-gym kung may time ako, pero sabi dyan umuwi raw ako agad after, so hindi ko alam. Gusto ko sana mag-gym pa, and pina-freeze ko yung aking membership sa 24 feet na nag-email ako sa kanila na i-freeze ko yung membership na until August. So, para hindi nila ako i-charge. I-charge pa rin nila ako pero hindi tulad nung binabayaran natin. Parang $3 lang every month just to keep your membership. So, yun yung nasa langit. Nakatingala na kayo. So, yun. Nag-email na ako sa kanila and sumagot na sila sa akin na ako daw i-freeze nila sa 19, starting 19. So, ngayon pwede pa akong pumasok kasi yung pag na-freeze nila yun, hindi na ako pwede pumasok kahit gamit natin yung code natin kasi nga, syempre naka-freeze yung ating account. So, yun, guys, yung ganap. So, we'll see if makakapag-gym ako. And si Holly, naka-uniform na siya. Pag-gising niya, ang dami niya naman kagat ng lamok, guys. Alam niyo naman si Holly, diba? Very sensitive ang kanyang skin pag may bite. So, ngayon, pantal-pantal siya. Naka-uniform and all that. Tapos sinatid na siya niya sa bus station kung saan sila pipick upin.
bumalik, umiiyak, ayaw niyang pumasok kasi nga pagtingin niya sa salamin, sabi niya, I'm so ugly, ma'am, kasi ano niya to, maga niya to, tapos linalagyan niya ni dyan ng ointment lagi. Pag natuyo, linalagyan kasi nga maga dito, sa likod, sa kamay. So, yeah, sabi ko ngayon ka pa talaga kinagat ng lamok kung kailan tayo paalis. So, yun yung update guys kay Holly din. Hindi siya pumasok. Sabi ko, dapat pumasok ka baba kasi matagal tayong mawawala. Eh, nakapagpaalam na rin yung ating mga anak. Pinagpaalam na namin sila before pa bago pa namin sila i-enroll na nakaplan yung holiday namin sa Philippines and medyo matagal. And last month or 3 weeks ago, ayan, nag-fill up ng form si Jan na yun nga, yung mga bata hindi papasok sa eto sa simula sa hindi sila papasok. Kaya all good na yung ating kids sa kanilang holiday sa school, holiday. So, yun yung ganap guys. So, update ko kayo, i-off ko na muna ang ating camera para makapag-focus tayo sa driving. Dito na tayo guys. Lamig sa lapas. Ayan, tapos na tayo guys. Ayan, ang kulay. Bayan ako guys. Duman pala ako saglit sa Coles. Bumili ako nito. Apples na 3 para baong bukas ng mga bata. Kasi gabi pa naman kami aalis bukas. So, papasok pa sila bukas. So, meron silang tig-isang apple. Yung yung grannies. And, bumili ako nitong apricot crown. Favorite to ni Jan tsaka ni Kuya. Kumain akong isa. So, bumili akong 3. And isang etong Portuguese tart. So, yan yung binili ko. And bumili ng Doritos. Ang tagal kong hindi nakakain ng Doritos, guys. So, kumain ako. Papunta dito. Ngayon, magluluto ako ng eto, guys. Luto ako ng silver side or corned beef. Pakukulang ko na siya. Tapos, meron pa ako ditong cauliflower. Kailangan natin itong gamitin. So, mag-cauliflower tayo. Partner nito. Tapos, mashed potato or chips. So, yan ang gagawin ko bago ko ayusin yung final na na luggage. Okay? So, ayan na yung ating silver side. Pakukulaan na natin siya. So, meron siyang sibuyas, dahon ng laurel, paminta, vinegar, a little bit of sugar. Yan lang. Tapos pakulaan na siya. Ayan, naka-puff jacket tayo guys. Kasi mag-ship ako. Mayroon akong isang isi-ship. So, ihabol ko lang to bago magsara ang post office. Alas 4 na. So, ito yung isi-ship ko. And kanina, hindi ko na na-vlog. May tinanggal akong mga damit sa luggage. Yan yung mga tinanggal ko. Pangalawang tanggal ko na yan sa luggage ko, guys. Nakapag-ship na pala tayo, guys. And, kausap yung kapatid ko. And, gumagawa na ako ng white sauce para sa cauliflower. Ayan yung ating white sauce para sa cauliflower. Luto na pala yung ating corned beef or yung silver side. Nalo ko lang ito. Malapit na to. Ayan yung cauliflower. Tapos na natin yung sauce. Ayan. Lagyan ko lang itong cheese. May cheese na yan, pero maglalagay pa tayo sa top. Ayan na yung ating cauliflower, guys. Luto na. And now, nagpapakulo na ako ng patatas para sa mashed potato. Takpan ko lang ito ng aluminum foil. And ito yung corned beef natin. Dala na ni Jan yung ating scale. Ayan. Malalaman na. Magmamash na ako ng potato. Kainin ko na muna sila bago tayo mag-kilo-kilo ng ating luggage. Kausap ko yung kapatid ko. Oh, look at the cheese. Si Kuya nangunguna ng kumain. Ang potato niya ay ganito. Ayaw niyang mash. Si Holly, busog. Ayaw niyang kumain. Ito kay Jan. And ayan kay Sak. Do you want this? Okay. Can I get you a treat, please? Yeah. Guys, ang oily na ng buko. Maliligo ako after. I-wait na ni Johnny Boy yung luggage.
So, galing to sa ano guys, ito yung may laman na chocolate, tsaka mga cans. Okay, Han, I can lift this one. Nakaligo na pala yung mga bata. Busog na busog ako. Guys, if you're wondering why there's cream all over my face, I got attacked by Mozzie Bite. So Yes. there's not a 1, 2, Yeah, you got that. Okay, baby. 7 on my face, 1 on my pinky, and 1 at the back. So I have 9. This is heavy. See? 39.90. So, wala. Hindi. Kailangan ko magbawas. 39.90. So, parang 40 kilos na siya, guys. Next. So, magbabawas doon. What about the Elsa luggage? Honey, remove it from the that's chocolate. Remove it from the file. Yeah, we got to talk about it. Yeah. Put it on that side, please. And yung luggage ko, black din. And, mamaya, ipakita ko sa inyo, dumating na yung aking luggage, yung hand carry, pero wala nang box kasi sinunog na dyan yung box. Pati yung isa na sabi ko sa inyo na nasa shed. Pakita ko lang sa inyo, maganda yung luggage na yun, pero medyo maliit yung yung isa. Yung hand carry maliit talaga. Perfect. 25.20. Ito yung sa akin, 25-20, so okay na to. I don't have to remove anything. Pero may nagbawas akong damit dyan. 25, yeah, something. So, sa Bicol, 20 lang, so may excess time 5 kilos doon. Magkano kaya? Itong kay Jan, tingnan niyo ang liit. 16.97, 17 kilos. Yung kay, so, we can put some there, Han. Maybe just put some like chocolate or mama's milk. Where's Ito that? kay Sa. His it looks heavy because my clothes are in it too. Perfect enough. 25.10. Can I put a little bit? Just a little bit. 25.10 kay Sa. So I won't lower compliance to heavy. Yeah, but as long as you don't 30, like 25, 26, 27, it's alright. 26, 27. 2 kilos. Yeah, at least still have 2 kilos. Baba, get your hand carry. The hand carry, 7 kilos ba hand carry? We have to just bring that one, Baba. Like, how much saccharine? So this is lighter. 24, nearly 26. Okay, kay Kuya, 22.40. I want to do mine. I want to put mine on. I want to put mine on. Hand carry. Oh, we can put here some. The 7 440. kilo. You want 440. about 6. 6. Yeah, 6. Alright. So, magbawas muna ako ng doon sa chocolate, guys. Babawasan talaga yun ng bongga. So that one can have. So, eto, binawas ko na to. Bago pa kinilo, binawasan ko ng damit. Mga bago pa to, guys. Hindi ko napakita sa inyo mga dala kong damit. Sa Pinas na lang, guys. And ready na yung susuotin ni Holly. Ayan, guys. So, dito magbabawas tayo ng bongga. Yung mga siguro yung tuna na lang kasi mabigat talaga yung cans. This one that comes You got bag. Or you bring all that. Yeah. So, ito yung tinanggal ko sa luggage. Meron siyang 10.10. So, kailangan ko pang 5 kilos. Ilipat ko to. Ito kasi yung tripod. Ilipat ko to doon kay Kuya. Tapos, yung ibang tuna, hindi ko na dadalhin. Nakaligo na ako, guys. 10:17 na. Tulog na yung mga kasama ko kasi may pasok pa yung mga bata bukas. And yung ginawa ko kanina, namin ni Jan. So, kinilo-kilo namin, di ba, yung nagbawas kami ng mga bagay-bagay sa luggage. So, ang ginawa ko para hindi na hassle pagdating namin sa domestic, nag-add na lang akong kilos sa mga luggage namin. Yung akin 28, si Jan lang yung 24, the rest is 28 kilos. So, yeah, so tigto 28 kilos kami. Pero mayroon pa rin na hindi na sama sa luggage. Yung mga tinanggal ko, natanggal talaga yun. And ngayon, ang gagawin ko ay, nakapag-fill up na rin ako ng form doon sa Eagle PH. So, nagawa ko na rin yun. Tapos na namin yun. Ano pa ba? Ipakita ko sa inyo yung luggage, guys. Yung luggage na in-order ko. Wait lang. Hanapin natin. So, ito yung
Luggage, guys. Kita niyo ba? So, eto nabili ko to 6 or 8 months. 8 months ago na. Matagal ko na ito nabili. In-store ko nga lang, sabi ko sa inyo. In-store ko lang siya dun sa ano ni dyan, sa shed. So, eto yung Delsey Charolais. Angona yata yung color ang tawag dito. So, yung box nito sinunod na ni dyan. So, eto yung 66 cm. Yung medium. Kasi may mas malaki pa dito. Tapos yung hand carry. Yung maliit yung hand carry. So, hindi ko to gagamitin kasi nga hindi kasya yung mga dadali natin. So, kaya ang dinala ko na lang ay yung black kasi mas malaki yun. Compared dito. Pero ipakita ko lang sa inyo. So, eto, pang domestic na lang natin ito. Pang domestic. Or pag wala tayo masyadong dala papuntang Pinas. Pag nag-open na ulit yung LBC para mapadala natin ang package. Para hindi natin bit-bit. Ano ba ito? Ayaw na magpa-bukas. Ang ganda ng kulay nito, guys. And, nung nakita ko to 8 months ago. Well, matagal ko siya nakikita pero nabili natin siya, matagal na rin, 8 months. Ayan. Naka-on ba tayo? Baka. Ayan siya, guys. Diba ang ganda ng kulay? White. Dirty white and brown yung touch sa gilid. And meron dyan na pwede kayo maglagay ng code. Buksan natin. Ayan siya. Ayan. So, Delsey Paris. So, yung kulay niya is, ang tawag ng kulay nito? Angora? Angora. Tapos, pwede ka maglagay dito name tag. Ayan. Natatanggal naman siya, pero huwag natin tanggalin. Si John. Miura Ham. And, ayan. So, ipupush lang natin to kasi wala pa namang code. Buksan natin. Ang ganda ng loob. Angora. Oh, may ano pa siya. Meron pa siya. Nakalimutan ko na, guys. Meron pa siyang ganito. Nakalimutan ko sa ang tagal na ayan. Meron pa siyang para yung lalagyan ng makeup. Nakalimutan ko to. Meron pala nito. Kasi ang tagal talaga nito, guys. Tagal ko na ito nabili. Pero hindi ko to magagamit. Hindi ko to dadalhin kasi ang dami ko nang dala. Oh, diba? Ang ganda ng kulay. May pa-mirror. So, parang makeup kit mo to, guys. And, ayan. Ang dami niyang ganap sa loob. Oh. Ayan. Then, ay, ang ganda nito. Parang gusto ko itong dalhin. Ito lang. Naka-attach na siya. Yung parang may transparent na pa rin yung ilagay yung malilit lang na mayroong liquid. And, meron siyang strap. Oh. Ayan. Nakalimutan ko. Mayroon pala ako nitong mayroon pala itong ganito nung in-order ko siya. So, yan. So, pwede mo siyang ilagay dito sa gilid. Pero hindi ko ito magagamit. Yan. Hindi ko ito magagamit sa ngayon. Pero, one day, we will. Ang ganda kasi, oh. Hindi ko na naalala to. Meron pa akong ganito. O, para kang may, ano ka, yung SK. Mini SK. Ayan. Hindi ba? Makeup artist yan. So, yan. And, eto, pwede itong ilagay kasama yung hand care. Mama, ipakita ko sa inyo yung hand care kasi pwede mo siyang ilagay. Oops, ibalik natin yung ang ganda ng kulay. I really like the color. Ayan. Ang dami niyang packets
Oh, meron siyang mga compartment dito. Ah, division pala to guys. O, pwede mo siyang i-ganon. So, pwedeng tanggal-tanggal. And ayan. And may pa-mirror. Ah, ang ganda nito. Pwede dito yung... Ah, I like it. Oops. Diba tumambling? Tumambling siya. Ayan. Okay. Ito tumatambling. And ito. Ayan siya guys. And dito sa kabila, may pa-hanger. Ang ganda, kung ma-feel nyo lang yung loob. Ang ganda. Ganda ng loob. Ang soft. So, mayroon siya. Sorry sa pa-unboxing natin guys. Pulo na yung hanger. So, kung may dala kayong blazer na mag-a-attend kayo ng meeting, ayan, para hindi magusto. And meron siyang pa-pouch. So, pwede nyo ilagay yung shoes and kung ano pa. Ang lambot ng ang ganda ng texture. So, yan. So, ito yung middle size. Kasi may malaki nito. May mas malaki nito. And, ayan. Okay. So, mamaya natin ibalik yung isa. Kasi gusto ko siyang itay doon sa aking hand carry. So, ayan guys. So, 55 cm yata to. Or 66. 66 cm ata to. Okay. 66 cm ba siya? 67 cm. 67 cm siya guys. 67. And yung isa na in-unbox na rin ni Jan, yung ating hand carry. Ito yung hand carry. Ayan. So, same lang din. Meron siya dito. Pwede kayo mag-create ng code. Then, push nyo lang yan. So, etong hand carry natin. So, ayan. May pa-hanger din ba ito? Wala siyang hanger. Pero meron din siyang dalawang pouch. Same size doon sa 67 cm. So, eto 55 cm ata to. So, wala siyang hanger. Baka nandito sa loob. Balik na natin ito. Tapos dito, may pa ganyan din. Same sa mga ibang bagay. Ay, walay siya. Eto, mayroon siyang yung cord for USB. Tama ba? Na pwede mo ilagay dito yung portable charger mo dito. Tapos ilagay mo, isaksak mo dyan. Tapos pwede kang mag-charge dito ng phone. O, diba? Ang cool. Ito yata yung merong ganyan sa mga hand carry luggage. Not sure, pero ito yung first time ko magkaroon na may charger. May pwede mong lagyan ng yun nga, hand carry, portable charger. So, ito yung ating hand carry. Kasi yung yellow ko, ito, hindi na to pwede guys. Kasi, na siya, okay pa yung loob, okay pa siya. Ang problema is, ito, kung wala na to, natatanggal na yan. Ito okay pa sa, hindi na rin, wala na. Na siya, pilay na rin siya. And dito, na rin to, ayan, wala na siyang mga paa. So, hindi na natin siya. Pero yung loob nito, okay pa. But, yeah, magre-retire na siya sa akin. Kasi ang tagal na yun sa akin, guys. Diyos ko, wala pa sa buhay ko si Johnny Boy. So, eto yung hand carry natin. So, mamaya lalagyan ko na to kasi ikikilo rin natin. So, ito yung sinasabi ko na pwede siyang kung gustong i-hand carry yung isa din, yung parang baunan. So,
ayan siya. Delcy Paris. Ang ganda nito ano guys, i-push, ano yan. Tapos meron siya dyan na pangalan niya. Hanggang dyan. And ito yung sinasabi ko sa inyo. Meron siyang elastic na pwede ilagay ganyan. Oh, ganyan. Tapos pwede naman itong tanggalin itong ano. So, yan. Oh, diba? Ang ganda. Ang ganda nito guys. And sabi sa mga review, durable daw to. Madali lang din siya i-push-push. Push-push. Ayan. So, yan yung ating bagong luggage. So, actually, lahat kami merong bago. Si Holly lang yung walang bagong luggage. So, siguro kay Holly to one day. Pag hindi siya nabasag. So, lalagyan ko lang to ng ano ko guys, hand carry. Ilalagay ko dito yung camera. Dala ko kasi yung aking camera guys, yung A7C. Pwede ba yun hand carry? Tapos yung drone. So, yun. Ayun, meron na siyang mga ano, wala, tanggal naman. So, yan guys yung ating pa-unboxing sa bago nating luggage. Ang ganda. Tingin nyo, maganda ba? Ganyan. Tanggalin mo natin kasi hindi naman natin ito magagagamit. Ganyan. So, easy-easy lang. Easy-easy niya i-maneuver. Tapos pwede siyang idikit. Push mo lang silang dalawa. O, diba? Carpet kasi kaya medyo tsaka magaan. Ayan. Okay, lagyan ko na to guys. Basta yun yung pa-unboxing natin. Ito rin pala yung dadalhin ko. Hindi ko pa yung nalagyan guys. Ito rin yung bag na dadalhin natin. Para dito ko ilagay yung laptop. Ayan. Yung ating Neverfull. Ayan yung toiletries. Pero ilalagay ko dito makeup. Ay, may laman siya. So, para meron siyang ano dito. Wala kasi ako yung organizer para sa Neverfull na bag. Yan yung ilalagay ko dito. And also, dadalhin ko rin itong aking Prada na ito. Yung ating wallet na long wallet. Kasi for sure may cash tayo. And nilagyan ko lang siya ng chain. Sana nakikita nyo pa ako. Gusto parang madilim. Ayan. Nilagyan ko lang siyang chain. So, ako na naglagay ng chain yan, guys. Kasi para pag gusto ko lang dala ay wallet. Ganyan lang siya. So, ganyan. So, yan yung ating wallet bag. Dali natin yan. Yung ating Prada. Ay! Okay. So, ayusin ko lang yung ating mga dadalhin kasi bukas alis na tayo. And eto, not sure kung dadalhin ko pag kasya pa siya. Eto, yung backpack. Pag kasya pa to, dalhin ko siya. Pero pag hindi na, may dala naman akong ibang bag. Nasa ano na ni Holly, nasa hand carry ni Holly. Okay, ayusin ko lang to guys. Update ko kayo para matapos na ako dito. Nagbawas ulit ako pala dito guys kasi medyo mabigat pa rin siya. Kasi allow lang to ng 28 kasi binayaran na natin siya for 28 kilos. So, ano pa siya, nagta 30-30. So, nilagay ko siya doon. Tapos may nilabas ako. And yung luggage ay yung hand carry natin. So, eto yung hand carry natin. Diba sabi ko sa inyo, hindi natin to magagamit. Magagamit pala natin para sa camera. Kasi yung camera nung nilagay ko dyan, dalawa kasing camera yan na Sony. Nung nilagay ko dyan, naging 9 kilos siya kasama yung drone. So, tinanggal ko. Ang nandito lang, drone lang yung nandyan. And dito yung dalawang camera, 4 kilos to, almost 5 kilos. So, si Sak, wala naman siyang hand carry. May backpack siyang maliit. Yun lang naman yung dala niya. So, ipapalabas ko na yan yung kay Sak na hand carry. Pero ako pa rin magdadala kasi pwede ko naman siyang hila-hilain na ganyan. Ipapalabas lang natin na, yeah.
Yan yung hand carry ni Sak. And sana pumayag si Sak. So, yan yung update, guys. Finally, tapos ko nang kiluhin lahat. Na-distribute ko na sa kani-kanilang luggage para hindi mag-eksaktong 28 kilos yung ating luggage. So, dito kay Kuya, mga 27.50. Yun sa akin, 27.50 din. Tapos, yung kay Holly, 27.10. And kay Sak, 27, basta 27.30. Si Jan, alaw siyang 24 kilos. Pero 23 lang yan yung sa kanya. So, tapos na yung hand carry, okay na din. Na-weight ko na rin. 6 kilos something. Hindi ko siya sinaktong 7 kilos. So, yan guys. And ipakita ko sa inyo, pasa-pasa ako dyan kakabuhat ng mga yan. Ilang beses ko sila nilalagay dito. Tapos pag hindi pa ayos yung kanilang weight, bubuksan ko ulit, tas lagay dito. Basta ilang beses ko sila binalik-balik. Bukas pakita ko sa inyo yung pasa ko dyan. So yun na guys, yung vlog natin for today. Thank you. Please like, please subscribe if you haven't yet. See you on my next vlog. Alis na tayo mamaya. Ang oras pala is 3:14 na guys. 3:14 ng madaling araw. So yun na guys. Good night. Good morning. Because I think I do want you next to me.